Isang magandang araw na naman sa inyo mga kamindurayon. Ngayong araw na to ay meron na naman tayong gagawing vlog dito sa Davao City at pupuntahan natin yung isang resort dito, ang Gap Farming Resort. Pupuntahan natin ito kung maayos pa dahil ito ay dumaan din sa pandemic. Tingnan natin kung ito ay napabayaan ba o hindi. Kung sakali mga kamindurayon na kayo ay bibisita dito sa lugar, ito ay matatagpuan sa may diversion road ng Davao City. As usual mga kamindurayon, kailangan nating mag-registered bago tayo makapasok sa loob at magbayad ng entrance fee. Mga kamindurayon, papakita ko sa inyo kung gaano kalaki ang estatwa ng kalabaw na ito. Pasukin natin yung pinakang ilalim niya. Yan, kung nakikita ninyo na andito tayo sa pinakang ilalim ng kalabaw at kahit sa ilalim nito ay pwedeng dumaan ang sasakyan. Ganon kalaki ang estatwang ito. Ang Gap Farming Resort ay may sukat na halos 10 hektarya at meron itong mga iba't ibang uri ng tanim ng prutas gaya ng durian, rambutan, pomelo at other tropical fruits. Kung susukatin mo yung layo nito sa vicinity mismo, sa heart of the city ng Davao, ay halos mga 5 kilometro lamang. Itong nakikita natin ito yung pinakang restaurant sa loob pero under renovation pa. Pagbaba natin dito sa pinakang bungad na ito ay makikita natin na farm ang datingan ng lugar na ito. Naging resort ito dahil nga sa iba't ibang makikita natin sa loob at mayroong Olympic size swimming pool. Ito yung pinakang open space nila, may mga table dito tsaka pinakang upuan. Ito yung magagamit niyo kung sakali na pamilya o mga kaibigan kayo mag-outing dito sa loob at may mga dala kayong mga pagkain ay open naman dito. Mga kamindurayon, mayroon tayo nakita dito na tunnel at kakausapin natin si ate kung tayo ay makakapasok. Tinatawag itong curved tunnel sapagkat pag pumasok ka dito sa mismong bungad na ito ay parang magle-letter C ka lang, lalabas ka rin dun sa may bandang kanan. Tara mga kamindurayon, pasukin natin itong tunnel na to. Talagang itong Davao City ay napakarami ng tunnel. Matatandaan ninyo na ipinakita ko sa inyo dati yung Japanese tunnel. Ang kaibahan nga lang sa tunnel na ito ay hindi ganon kahabaan. Pa-letter C ang sukat ng tunnel na to. Meron pa dito tayo makikita na estatwa ng cobra. Yan si ate, siya yung bantay dito at siya na rin yung nagsilbing ating guide. Bago nga pala tayo makapasok dito sa tunnel ay kailangan nating magbayad ng 10 piso. Bukod pa dun sa ibinayad nating entrance sa labas. Para dun sa mga nagtatanong kung magkano yung entrance fee dito na ibinayad natin sa labas ay 150 pesos kada tao. So ito, nakikita ko na nga yung pinto ng labas at talagang naobserbahan natin na napakaiksi lang nitong tunnel. Pagkatapos dito ay lilipat naman tayo dun sa ibang bahagi ng resort para makita din natin at maipakita ko sa inyo kung ano pa yung makikita natin dun sa may bandang taas. Na yung dinurog na natin kanina. Okay na dito. Bye-bye, salamat. Para dun sa ating review mga kaminturayon, ang lugar na ito ay napakagandang banding ng pamilya at higit sa lahat ay ito ay isang educational tour na rin para sa mga bata sapagkat marami siyang malalaman tungkol sa history at sa mga hayop dito. Marami pang nire-renovate na area dito siguro dahil nga siya ay dumaan sa pandemic na sarado yung lugar ay ngayon pa lang nila halos sinisimulan yung paggagawa, yung pagkukumpuni ng iba't ibang bahagi ng farm. Yung nakikita natin na pool na yan, yan yung sinasabi na kasing laki ng Olympic size swimming pool. At dahil nga sa farm resort ito, makikita natin dito sa loob, nagkalat yung hayop, gaya nitong mga kambing at yung iba't iba na nadaanan natin kanina. Mga kamindurayon, dito natatapos ang ating pag-explore sa loob ng Gap Farming Resort. Maraming salamat sa lahat ng nanood.